Ay, video pala to dahil. So yung ani kanindot guys, sa dirigikan ang falls nila something to the max. Sumaw na siyang falls nila. So sobrang ganda dai. Dito eh. Ay, pinaganda ante. So yung anak kanindot dai. Hindi ko maligo eh. Ngay, alay mo dyan. Punya na. So shout out mga Bisaya. So di ami karon og Hordan. Hordan eh? Hordan. So Gulaban. So nice kayong lugar. So wait. Katong ipakita kayo na muna to dahil. So di ami sa pinakabungkod char. So ang mga tanamong kauban kay may kugta. So yan kanindot ang Hordan dahil. Hi, madam. Hi. Charot. Ito mo talaga? Sa Gulaban tayo dyan. Ang tagal. Babaw? Balik kayo maligid nito. Kasan din ay? So muna to. So we're here now. I remember my classmate in that. Char! So na yung mga lucky day. Taga sa pagbaka na ni kamubo ba ito na itong pagkatao? So hi boys! Hi vlog, welcome to my God. Anong magagawa? Laging natutulala. Anong Ako dahil. Picture na ka? Anong magagawa? Laging natutulala. Anong malapit ka? Anong Tapos kaya tingog ko? Hordan guys. Hordan ito. Hordan. So, dito yung Hordan guys. So, kaya Daming tao. So, Gulaban guys. So, magpahanay si, Andy Moore. Ano ba? Gulaban. Sige, go! Sige, go! Ay, paghapa, oy! Siya di, uy, gamit ka. Di makaigo ka. Go, bayan! Ah!
Naumod ka, day? Kalay mag-outfit ang kauban, eh, oh. Layat na. Malo, mas na lang to. Nagpunok ng kuan. Ano kay? Saman. Punok dire. Hi vlog, say hi to my guys. Gusto kang pagpadidit di ay. So, Dapat itudlo sa mo ah. ikaw lang kung higda or mutuwad. Say mo tuwad day. Kaluod ba ni mo? Ikaw lang kung mutuwad diha sa sa slide and Yeah. you can go. Slide. You can go to slide ganun. Sakat day. Nga daw. Pagigda daw. Pagigda, nana ba? Nana. Ito, luyaw! Waoy. Nakita ng giti day. Nakita ng buyong ba yun? Nakita ng giti day. Warawara. Sama na siya. Sudah kay gwapo day. I-zoom ko na unya. God. Tubangan day. Ano kayo ba po? Napakaw ko sa mga laki ganina eh. Ito na sa taba. Tumura kag lansang yung book niya guys. Layat na. Kumano ba tubig? Tuslo na galing ka.
So, yun na nga guys, no? Paulit na may char. So, nagwat na namin kakanding. So, di malamig pang langoy, guys. So, bonggalos tayo. So, bye-bye, guys.